hapon. Ngayon ay, syempre, papatikim ko sa inyo ang aming mukbang lechong kawali. Yes, ayan oh. Ayan, syempre yung pagsiserve niyan, hindi. Ginawa ko lang ganito para overload. Para mapakita ko sa inyo kung gaano siya ka-crispy. At syempre, papakita ko sa inyo kung paano namin ito ginagawa. Oh, araw-araw, bago na bago ang aming Mm. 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 Parang chicharon. Habang harap. Siyempre, yun din yung mga comment ng mga ating netizen na ng mga nakatikim na. Imumukbang natin lahat ng ating mga menu para makita nyo yung itsura niya. Ay, syempre, patunay talaga na sobrang sarap, promise. Walang eklabu. Yung lechong kawali namin is only 80 pesos pagka silog. As may kasama pa siyang itlog. Pagka naman a la carte, ano siya? 150. Ayan. Kamusta naman kayo? Anong kaganapan sa inyo? Malapit na ang December. Yes, marami tayong gagawin sa December. Syempre, yung lahat ng gagawin natin is ayuda. At the same time, syempre, tulungan tayo. May mga papanood ako sa inyo. Tapos, kayo naman, syempre, bongga mga ating mga papremyo. Tsaka hindi lang isa ha. Marami tayong pag-games. Bukod sa magpapasko, syempre, birthday ni Bunso, instead na maghahanda ako, pamimigay ko. Pang-aayuda na lang natin. Ang totoo kami, ako, hindi ako nag-ayos ng Christmas decor, wala akong mga Christmas light ngayon, wala akong mga Christmas tree. Bukod sa pandemic, syempre kamamatay lang ni Lola nung August. So, ayoko muna na first year namin to, ngayong unang taon namin na hindi namin siya makakasama. So, unang-una, ayokong i-celebrate na ganun. Gusto ko maging tahimik lang, ganun. Kaya yung pero mamimigay din naman ako ng tulong kasi alam kong yun. Kaya yung mga yearly kong ginagawa, katulad nung sa Bahay Kalinga, sa Imao, sa mga matatanda, gagawin ko pa rin yun. Ang hindi ko lang ginawa this year, yun, yung mag-ayos ng Christmas decor. Dati kasi talaga nag-ayos ako sa pinto pa lang. Tapos, mga Christmas tree. Tapos, nilalagyan ko na ng gifts yun para sa mga tao. Mga pamilya ko, ganun. Naabangan talaga nila yung mga ganun. Ngayon, alam naman nila. Tapos, a New Year, yearly kasi nagpapamigay ako ng pera, nagpapaagaw ako. Pero this year, hindi muna. Kasi syempre, pandemic. Ayoko yung, magkahawahan pa sila, meron pa lang isa doon na may COVID. Di natin masasabi, di ba? Naintindihan nila yan. Gagawin ko ngayon, magre-repacking na lang muna ako. Alam na yan. Pero syempre, bibigyan pa rin natin yung mga kababayan natin. Lalo yung malalapit sa atin na Saka syempre, yung mga taong followers natin, solid ka Bunso, hindi pwedeng hindi mabigyan yan. Nakalista naman sa amin yan eh. Lalo na, lagi nanonood, laging nag-share, nagko-comment, mga ganon. Tapos, naka-certified kabunso frame, yan, syempre. Minsan, pag di ako masyadong busy or sa gabi, relax ako.
Namin yung ginagawa ko. Sinisilip ko yung mga FB. Ako po, screenshot ko yun. Para hindi ko makakalimutan. Bawa nakita ko na marami siyang naka-frame siya. Kasi yung frame na yun, tatak bunso yun, di ba? Tapos, alimbawa naka-frame na siya, tapos nakita ko yung mga live ko, sinishare niya talaga, ganun. Di man ganun yung kaya ko yung kabibigay ko sa mga solid kabunso. Pero, hindi man sila mawawalan. Siyempre, number 1 sila sa akin. Baga, halimbawa, sumali sila sa pa-games. Apo, solid kabunso pa sila. Doble-doble yung premium nila. Ba? Pero mga solid kabunso, automatic, may premium na sa akin yan. Lalo na ikaw na nanonood sa mga oras na ito. Right, ibig sabihin, solid ka sa akin, di ba? Ay, ngayon, nanonood ka. Alam mo yung sinasabi ko. Yung mga hindi nanonood ng YouTube. Kasi yung iba, totoo lang, pag walang mapa-premium, walang mga pag-game, hindi mo nanonood. Mabibilang mo lang talaga yung mga nanonood, solid na nanonood. Mas masarap bigyan yung gano'n. Grabe. Parang chicharon talaga yung kinakain mo. Grabe. Sobrang lutong yung balat. Tapos yung laman, sobrang lambot. Ito yung girls, sasabihin ko na sa sarili ko na perfect na namin yung lechong kawali talaga. Kasi alam nyo, kaya din kami nagtayo ng kainan. Unang-una, wala akong makainan na, hindi naman sa papimintas, wala akong makainan na ganun kasarap. Meron naman masasarap, pero hindi man lagi doon kakakain. Saka yung gusto mo. Mahirap kasi pag sanay na magluto eh. Totoo lang. Hindi sa pentasera ka ha. Ito. Hindi sa pentasera ka. Kasi, alam mo yung lasa eh. Sarap. Grabe. Maubos ko yung kanin ko. Ang kanina oh. Sobrang sarap. Napakain ka talaga na madami. Alam niyo kung ano oras na. Ngayon, nagbibideo ko. Patay yung oras ngayon, syempre mga 2:30. 2:30 yung lunch ko. Yun nga mga papakita ko sa inyo. May unser na si Madam, Diyos ko. Taba-taba may unser. Wala nga sa taba yun. Kasi syempre, nagtatrabaho kami. Minsan nakakalimutan na namin kumain. Pagkagising na, alas 4, mamalengke yun. Hindi naman ako nag-aagahan kasi hindi ako nasanay nag-aagahan. Tanghalian lang. Minsan, sabi ko kakain ako, hindi naman ako kakain. May tao, may bibili, ganun. Kaya nitong mga nakaraang linggo, wala akong video. Kasi, busy, nagbukas ako ng pasiteria. Awa ng langit. Araw-araw nakakapagbili tayo ng tulong, ayuda. Mga kinikita natin. Share natin sa mga tao. Ayun. Minsan, ito lang. Yung ibang tao, abusado rin. Gusto, siya lang na siya. Yung iba, binablock ko na lang. Yun mo, 9 times mo nang binigyan. Gusto pa rin, siya pa rin. Ay, naka. Di, nakasama ko kayong kumain hanggang tapos yung lunch ko. Maya. Ready na ako ng magme-merienda na dito. Yung merienda nila, pansit, hanggang 75, apat sila kumakain. Babongga. Ito yun.
3 to 4 person na nakakain ng pansit dito. Single order lang, oh, di ba? Pongga. Apa na? Busog ko na. Konti na lang. Takaw. Wala akong kaalis-alis. Lipstick lang. Maraming salamat sa mga nanood. Siyempre, alam ko, meron at meron dyan na naniniwala, nanonood sa akin. Maraming salamat po. Handaan nyo. Lahat ng pagsuporta nyo sa akin, siyempre, lahat yan may kapalit. Hindi man palagi sa akin, siyempre sa Panginoon. Dahil alam niya na ang ganda intention natin. Maraming salamat sa pagsamsakan sa pagkain ng lechong kawali ni Bunsong Matulungin.